Recording. Okay. Okay. Meron pa ng konti, ano? Daming ganong klase. Okay. The price is 247. High top 64. Pwede na yung pambahay. Ito, revolver. Meron. Oh, magaganda. Puro 22, no? Ito, 45. Kumuha ka muna isang unit para nakabili ng bala ng pwede. Meters po. Ay, sulat yung 5,229. Ay. Nag-carry na sila ng Metro Alsa. Transport.
5 minutes. Lux. Serial number dito. That's right. Ito plastic yan. This is the Glock 17. Hello. Hindi ba may kulay yan? Bala. Bala. Bala kami. Glock 17. Saka, Yung SSS mo kaya lang. passport. Ano ko? Expired. Napasok na ako 40,000. Atin ID. Yung team, i-release ano mo. Ito mga magagandang firearms. Orange core blue, orange core hardback. Sir, yan, pag hindi ka bibili. Ah, ba't 38 lang dito? Hindi nga Ah, sorry. Sorry. Oh, Lahat na yun, no? Plus license. I'm sorry. Actually, sir, that's better kung magpa-filing. Ang 100. maganda na naman contractor. Ang magazine. DGW meron, no? Kailangan ko magaling. Magano para Puro DGW. 11. Ronnie Kit. Maximum Edition Laser.
Video niyo show. Kung mag-repeat sila or ano. Oops, malapit na matapos. 15,000, no? Jericho, 38. Jericho. Slogan. Oops, si Mamay. Stock na kami ba rin. Eh, nakagasyo na ito eh. 130,000 pala ito eh. Sige. Pero, kasi pag ganito, ayaw ko na, tanong natin. Check it. Stainless to, stainless. Okay,